can pass anytime. Pagka medyo nahihirapan na. You can take your time dahil bibigyan namin kayo ng 3 minutes. For the jackpot. Okay? Okay. Kasi dahil ka muna. Ikaw muna ang magpapakula. Ikaw yung may lalabas muna. Okay? 3 minutes. Jessica, go. Ano tao? Bagay. Nandito sa bahay? Deleta? Sa may kitchen? Sa may kitchen, pangluto? Sandok? Sandok, tapos? Oh, skating. Pressure cooker? Pwede? Pan? Pwede? Tagalog ba siya? Parang pa. Ano ba pan sa Tagalog? Pan? Tagahanga. Pas. Ikaw naman. Nakikita ko, kusina? Hindi. Sa kwarto? Oo. Tama. Hindi. Hindi. Easy. Hindi. Mega. Hindi. Damit. Hindi. Salamin. Hindi. Brush. Hindi. Toothbrush. Hindi. Aircon. Hindi. Fan. Hindi. Ano plier? Hindi. Gamit sa katawan? Pwede. Lupa? Ano? Hindi. Hindi. Towel? Hindi. Hindi. Gamit sa face? Oo! Cream? Hindi. Attendant? Hindi. Hindi. Mascara? Hindi. Lipstick? Balik sa'yo. Ikaw. Next. Okay. Tagalog sa pagluto, pan? Next word na. No. Next word na. Next word. Okay. Iba na yan. Sa kwarto? Pwede. Pwede. Pwede sa sala? Sabi. Sa kitchen, sa sala? Sa banyo? Hindi. Bagay ito? Oo. Ginagamit ba sa tao? Oo. Brush? Hindi. Ginagamit sa katawan ng tao?